Shout out mga idol. Ito na nga bunga ng aking okra mga lodi mga idol. Oh, maliit masyado, mapayat, pero tignan nyo mga lodi, may bunga isa. Oh, ito naman tong pangalawa. Oh, okay naman kahit payat ang katawan pero may bunga. Himala mga lodi mga idol. Itong pangatlo. Oh, may bunga pa rin. Himalang himala talaga, no? Salamat sa Panginoon, no? Ito pa. Oh, apat. May kasunod pa. Ito pa. Oh, kahit maliit pero bumugad sa akin ang bunga. Oh, 5. Oh, may pagkasunod pa. Oh, 5. Ito pa. 6. Oh, kahit maliit sila. Oh, kahit maliit, mapayat. 7. Oh, 7. Oh, ito pa. 8. Ito pa. 9. Ito pa. 10. Nako, hindi ako logi ba? Oh, 11. Oh, 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Oh, 20 na. 21. 22. So, ang dami, no? 23. 23. 24. So, marami, no? 24. 24 na. 25. 26. 27. 28. 29. 29. 30. So wala na. Oh, meron pa dito huli. Oh, 31. So kahit papaano mga lodi, kahit maliit lang ang aking okra, oh, maliit lang sila, pero nakapagpabigay ng bunga. Meron silang 30 na piraso. Oh, bawat isa may bunga. Himala talaga, no? Blessing yan, at may bunga sila mga lodi mga idol. Blessing. So salamat Lord, no? May bunga. So patuloy lang ako sa aking pagtatanim at pag-i-enjoy ng aking pagtatanim ng mga gulay. So ito lang muna aking video mga lodi mga idol, kasi medyo gabi na, uwi na ako. Salamat sa panonood. Bye bye.